Yo, what's up guys? Welcome dito sa Tuts Ni Haries. For today's video guys, share ko sa inyo kung paano nyo nga ba mapapatigil yung mga pop-up notification, news notification, napakaraming notification ni Share It. Pero bago tayo magsimula guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, di ka man nakasubscribe, mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung ating notification bell para wala kang malampasan kung maglalabas po tayo ng mga panibagong video. But bago tayo mag-proceed sa ating video, gusto ko lang i-take yung opportunity na to para magpasalamat sa mga solid sipunan na nag-subscribe sa ating YouTube channel. Lalong-lalo na guys, syempre sa wala ng iba kundi ang pamalupitang Waki PH. Maraming salamat sa pag-share, pagtulong sa ating YouTube channel. Maraming salamat at sa mga solid sipunan na nag-subscribe. Halos karamihan ng nakasubscribe sa aking YouTube channel ngayon is mga galing talaga sa YouTube channel ni Waki PH. Salamat sa pag-suporta nyo sa ating YouTube channel. And sa mga di nakakalam kasi na delete or nawala yung aking main channel, which is road to 300k na yun, sobrang sayang talaga. But anyways, wala tayong magagawa. So now, meron na tayong 103 or 120 subscribers sa ating bagong channel. So maraming salamat talaga sa mga solid sipunan. And salamat din kay Coral Dynasty, isa sa mga kaibigan din natin na YouTuber na nag-share ng ating video. Big thanks. And yun nga, inulit ko maraming salamat Waki PH sa mga solid sipunan na nag-subscribe. Maraming salamat. Hopefully, sana patuloy lang po sa pagsuporta din sa aking YouTube channel. Kung may mga gusto kayo, may mga suggestion kayo ng video na gusto nyo makita dito sa ating YouTube channel, gagawan po natin yan ng video. Mag-comment lang po kayo. At so let's go sa ating video. Maraming salamat ulit. So punta na tayo sa ating video. Ako, kapag ka nagpapasa ako ng mga files, games sa mga kaibigan ko or sa mga pamangkin ko, wala sa akin si Share It. Saka ko lang siya i-install kapag ka magpapasa ko kasi naiinis ako sa mga notification niya, napakarami. Pero as of now, nasa akin si Share It para sa video na to. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano nyo mawawala yung mga pop-up notification, news notification. Sobrang daming notification ni Share It, legit. Okay? So open lang natin si Share It para maipakita nyo. May ipakita ko yung paano gagawin para matanggal yan. Napakasimple lang pala, no? Kasi ako mismo nag-search ako kasi visit na ako and ayaw ko din namang kada pasa ko saka ko lang install si Share It. So napaka-hassle nun. Paano kung wala akong data, wala akong mapag-connectan ng wifi, di ba? So mas maganda naka-stable si Share It kasi nga hindi na din kasi like before, no, mga Bluetooth lang ginagawa natin. Sobrang bagal kasi ni Bluetooth. Unlike kay Share It na napakabilis ng kanyang file sharing. So di ko na mahanap. Yun. So, open lang natin si Share It. Maganda din namang supportan yung mga gantong application, yung mga konting ads, di ba? Walang problema. Pero ang pangit lang kasi may mga news pa nga dito kay Share It na fake news. May nakita akong news na patay na yung gantong artista. Pagka-search ko kay YouTube, buhay pa pala. So, nakakaasar lang, no? So, pwede din naman nating i-disable. So, paano? Dito sa lower right side, makita nyo si Me. Ayan, tap nyo lang si Me. And then settings. Ayan, napakasimple lang settings. Then makita nyo dito sa notification settings. Dito, tap nyo lang to notification settings. Sa akin kasi disable ko na kanina. Pero sa inyo, kung hindi nyo pa nagagalaw yung notification settings, naka-on lang yan. Lahat ng yan. Meron tayong notification sa news, junk cleanup, tip cleanup, game notification, app installation notification. Napakarami pala notification nitong si Share It kaya nakakaasar. So paano gagawin nyo? Dito sa post notification, ito, tap nyo lang yan. Napakasimple lang naman pala. Ang daming notification mo, Share It. So ganun lang gagawin nyo. Wala nang notification pa na darating sa inyong mga phone mula kay Share It. Alright, so sana gusto niyo yung video natin. Kung nakatulong man sa inyo guys, give this video a like. Pa-share na din sa mga friends nyo na mayroong Share It na up until now, hindi pa rin ginagalaw yung kanilang settings or hindi nagsisearch kung paano siya matanggal. And yeah, ulitin ko, mag-subscribe na kayo kung di pa kayo nakasubscribe. Let me know dyan sa comment section kasi sobrang daming solid sipunan na nag-subscribe. Kung may mga gusto din kayo namang makita dito sa ating YouTube channel, let me know lang dyan sa comment section at gagawan natin yan. Kasi nga, syempre, bilang pasasalamat na rin sa mga solid sipunan na nag-subscribe sa ating YouTube channel. And syempre wala nang iba sa ating idol, Lodi Bells na si Waki PH. Big thanks bro sa
pagtulong sa aking YouTube channel. Maraming salamat. So, mukha nyo lang sa akin mga kaibigan. As always, sana mag-ingat po tayo palagi. Yun na sa akin. See you again on my next video. Maraming salamat po. Peace.